So yan guys, for today's video, ngayon pupunta tayo kung saan tayo nag-shoot ng kabute na malalaki na para sa GMA guys. Pupunta tayo doon, titignan natin yung mga naiiwang kabute na hindi namin kinuha guys. Yung iba doon kay Uncle Reglin na yon, yung may-ari ng lupa guys, yung may-ari ng lupa. Titignan lang natin, yung iba kukunin natin guys. So tara, kasama ko si Canter Kulot, yan. Canter Francis, yan. Canter Fox, Canter Paul. Meron kanina si Canter Joey guys, pero naunang umuwi. Canter Brian guys, stay tuned. Yan guys, may maghahanap tayo ng kabuting bunton. Ayan, may nahanap na isa guys. Ayan o, laki, wow. Sarap niyan guys. Kabuting tawag dito, nuno sa punso. Yun. Ganda. Okay. Pakita. Okay. Yun o. Ganda guys. Paspaso padaktulan ng tureglenan. Ano ito yan? Ayan guys o. Ito yung mga naiwan namin noon na kabuting kalaw nung shoot sa GMA guys. Nung dapat alam mo. Yan o. Malalaki na sila. Oo. Ayun pa guys. Aray. Ayun pa oh. Ayun pa. Kabuting kalaw. Ha? Ito guys. Madami pa daw dito eh. Aray. Ayun oh. Ito yung mga naiwan namin noon. Siyempre sa may-ari na to guys. Ang lupa, yan oh. Yan. Yung may-ari na ng lupa, sa kanya na to guys. Guys, dito kami nag-shoot ng GMA. Ito na yung dinaganan natin na laso, yung maliliit. Yan o. Maliliit pa noon kasi to eh. Nalaylayon guys. Ito na lanta na. Kinuha nyo na lang sana guys. Oh, lanta na. Oh, pwede yan, kunin na natin. Sayang. Yun yung ugat guys, dapat naiiwan talaga yun para may tumubo pa. Sayang guys oh. Pero okay pa yan. Na? Ito ngawanan. Ito na yung pinakamasarap, tayo kunin na natin. Yan oh, wait lang atag i-video ta. Yan na yung pinakamasarap na size guys. Yung malaki mga sobra. Medyo makunat na kasi yun. Yung binidyo namin sa GMA. Yung sinot namin guys. Dito pa oh. Alam mo Fox, dagitan. Babastay? La. Ano? Kung babastay. Dito ni. Aman may daytan kasta alam ni talaga. Okay. Pun. Alam ko din kata. Tabalin ko mga anay. Sarap yan bro. Alam kong kalimutan ano yun? Ayaw. Yeah, masarap yan. Kunin na natin to guys. Ito ang pinakamasarap. Yung maliliit pa. Alam pa yun. Yan. Kunin na natin. Yun. Ang ganda oh. Ang ganda guys oh. Dikit malaki ang ano nito pag lumaki talaga. Jay okay. Yung kinuha na ni Fox, iniwan yung maliliit sobra guys, iniwan na. Ano, kinuha lang yung malaki, yung good size na. Ang masarap na yan guys. Mapay dalard baskitan ka. Sarili ka man yan. Kita man ato po-point mo. Ubo na araw tanong sa baling akwa mo. Das? Sarili man dati point mo to yan. Ubo na lang mo. Gulong ko. Yun o. Guys. Karangin na ako. So dito kami nag-shoot ng dapat alam mo. I-upload natin yung behind the scene pag nakita na yung video guys, pag napanood na natin.
Yung mga nakuha namin sobrang lalaki guys. Pero ito kasi yung masarap na part na masarap, malinamnam,